good morning po. Ayan, nandiyan kaya gumamit ako ng cellphone, flashlight. So, nandito ako ngayon sa Hindi Bakakay. Shoutout sa mga taga dito. So, ayan, dito nga pala ako natulog. Anong oras na? Ay, hindi. Doon ako sa sa bahay. Uy, doon ako sa bahay ng lola ko natulog. Ala, wala. Tapos, ayun, kasi nga, 4 na. Gumising ako kanina ng 3:30, ngayon 4:32, ayan. Kasi gani, pag-makeup, ayun sila guys, ayun sa loob, may nag-makeup doon sa loob. Kasi yung mga abay, kasama ko guys sa abay. So yan, first time ko pala ngayon mag-abay sa kasal. Kaya, ayan, excited tayo mga guys. Ayoko lang sumayaw mamaya. Well, hindi ako ready. Wala akong na-prepare na dance. Or, so, ayan. Samahan niyo ako guys. Panoorin ito hanggang ngayon. Asa no tensha, gyutto oshikomu, marude iwashikan ne, warachau, sumaho de neko, touga namida me, ekao no exercise, kenkou kana, コンビニの前、コーヒー片手、ウインクしちゃった、またやっちゃった。おしゃれなパンダのパンツ姿、ビジネスマンも驚くね。今日はハッピーネスデイ、大きな声で歌いませんか。毎日がふわふわのケーキ、一口ずつ味わおう。So guys, mag-start na po yung photoshoot namin. Photoshoot? So guys, ito nga po pala yung venue. Dito lang sa may bahay ng babae po, ng tita ko. Oh, guys, umuulan. Blessing daw, blessing. Guys, umuulan. Blessing daw yan. Ang pretty ng mga ng mga tita ko. Photoshoot na guys. Anong oras na? 7, mag-7 na 6. Kanina pagtingin ko sa oras, 6:30. Baka mag-7 na. Tapos mamaya pa yung wedding, mga 10 AM. Ngayon, muna? Photoshoot. Ano ba tawag doon? Ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba love of my life? Ikaw na ba blessing sa iba?
Still remember the taste of my love. When your eyes still smile from your cheek. Darling, I will be loving you till we're 70. Hands don't play the strings. Tell me how you feel. So where is he going? Say Hi guys! Nakabihis na po ako. Ito wala akong lagay. Cellphone. Ayun si Bride. Si Bride. Video ka na naman. So yeah guys, ang ating bride. Hello, sabay. Hello, meet my tita. Titang maliit. Meet my titang maliit. Tawag ka. Hello. Ayan guys, sumati na sila nanay. Si Kylie, si Tita Joy. From Santo Domingo. Aljen! Pasok na, Biboy. Pau, pau. Once you know
So guys, nasa simbahan na nga po pala kami. Dito pala yan sa Bongga. Dito, ewan ko anong pangalan itong church, pero pangalawang beses pa lang ako nakapunta dito. Bongga Bakakay Albal. 朝の電車ぎゅっと押し込むまるでイワシかね笑っちゃうスマホ 朝の電車ぎゅっと押し込むまるで So guys, tapos na po. Nandito sila mama. Ayan sila mama. Asan na sila mama? Tsaka si Bunso nandito rin. Dito, kita ka Bunso. Ayan si Bunso. Hi, say hi. Ayan si Bunso. Si Tika Baby yan. Uy! Bunso! Nandun! Kakari-bandit! Si mama nasa labas na. So yes guys, eto na, nakabalik na po ako. Tapos eto yung family namin. Nandito din sila. Yung tricycle ni tatay. Nandun sila nanay, sila mama, sila papa. Nandun na din po. Tapos nauna na ako umuwi kasi wala naman pong sasakyan doon. Ayan na nga ni ata oh. Kaya ayan. Yan na yung ginasara. Hindi na yan. Araw ka lang, ha? Good morning, ladies and gentlemen. Ayan ang tama sa